So kung kakanan ka ate, no? Manual ang gamit mo, no? So nilagay mo sa reverse, no? Opo. So ang gagamitin nyo rito is yung clutch control. No? Ibig sabihin clutch yan. So kapag kanan ang pupuntahan, kanan ang pihit. No? So babali mo lang ng kanan. So ngayon yung, ito ate, pag inangat mo yung clutch yan, no? Doblado ang bilis yan kaysa doon sa gear 1. No? So dapat, ang angat mo ng clutch yan, no? Dahan-dahan lang. So bitawan mo na yung brake. No? So lapag mo muna yung paa mo. Wala mo nang kinalaman si brake. Okay. So pag kanan na pupuntahan, kanan ng pihit, dahan-dahan mong iangat ang clutch. No? So bumali ka ng kanan. No? Yan si ate ha. Okay. Sige. Kanan. So lulubog mo clutch pag bumibilis. Okay. Sige, angat ang konti. Pinakamabagal na atras. Tuloy-tuloy ang andar. So yun yan. Okay. No? Sige, tuloy mo ba? Yan, bali mo. Sige, tuloy mo ba? Bali mong kaliwa. Yan, sige, tuloy mo lang. Sige, atras pa konti. Okay. Pagka tumuwid, lubog mo clutch. Then tuwid. Hinto mo na. Brake. So, nakapark ka na. Lagyan mo sa neutral. Lagyan mo sa neutral. So, pag neutral mo, alam mo dapat tinitingnan mo kasi yung gagawin mo. Neutral, hindi one. Neutral. Si atin tataranta eh. So, natataranta nang wala namang dapat ikataranta. Bitaw mo na yung clutch, sapa mo yung brake. Oh, yan. Sa handbrake mo muna. O, baba tayo para makita mo yung ginawa mo. Sige, alisin mo yung, yan. Sige, huwag mo natanggalin dyan. Yan lang. Tingin ng kaliwa bago bumaba. Tingnan natin ha.